Welcome back to my channel. This is your fan friend, Jacky Navarro. Grabe, hindi ako prepared. So today, we're gonna go to Baguio City. So just me and my cousin. Ayun, papakilala ko na, di ba? Jonna! May! We're here at Shell. Baka naman Shell. We're here in Bulacan and we're heading to Baguio City. Ito ang aming pagkain. Ganda ng araw. Ay, bakla! Ganda! It's already 6. Ayan, di mag-ano. O, diba? 6:02. Tcharam! Hindi makontak si mama. Gabi na. Super dark. YG. Time check. 6:52. Ayan, nasa baba kami ng Baguio City. It's so dark. OMG! Walang masyadong car. Tapos close pala na. Hindi, meron tayong kasunod eh. Ang bilis naman niya. Ang bilis nung kanina. Galing niya naman ako driver. Yay! Time check, 7:27. We're finally here sa Baguio. Ayan yung ano, kanilang, anong tawag na? Parang Little Sky Ranch. Oh my gosh! Baguio. Baguio. Galing ni Jonna mag-drive. Hi, friends! So it's already 9:10 and we're finally here at the hotel, 456 Hotel. We go around Baguio City to find a nice hotel. This is in Garda. It's not too far from the city center there. So the hotel is new and it's very nice. They only have few rooms as of now, but they said on November they will be opening the 4th floor. There would be more rooms. Let me show you a room tour. Baguio City. They have free breakfast and they delivered it here in our room. Bongga. Bruha! Anong comment mo, guys? Para hindi tayo hindi ka na nila papabalikin dito. Pangit daw yung mine is bangus, so bongga. Bongga. Coffee, tapos juice. Mamaya lalabas na tayo and pupunta tayo sa... magbe-breakfast kami sa Kanto ba yun? Lunch. Lunch? Kanto? Kanto. Plug natin yan mamaya. Bye! Hi, my friends! So yan, kaka-check out lang namin. Bakla. Ano ba naman driver na ito? And so... we're heading out to Kanto para breakfast dinner with Jamie. Lunch with Jamie. Pang dinner. Dinner na kasi tong makeup natin. Yan. Super colorful today.
dito. So I'm with my high school college friend. High school friend namin ni Jonna. Si Jake. Hi po! Ayan. So mag-lunch na kami. Ano yan? Lomaric. It is a full slab lomaric. Kamusta ka? Ay, Na-miss ko to. we. Grabe, kailan tulos nagkita? High school. High school Oh my gosh, pa. guys, adult na po kami ngayon. 7 Kailangan magkita. 7 years ago. Oo, parang 8 years ago. Ganda, oh. Punta po kayo here sa kanto. Endorser kami. Endorser ba? Picture tayo. Pamangkin namin. Kasi kapatid niya. ko. Ah, okay. Naununahan. Kaya yung sarap. Sarap po. Try po tayo. Kain. So, kakain na lang tayo. Nagugutom na ako. Grace and bread. Grace and bread. Ang daming tao. National Bookstore. Nili mo? Cake. Puro cake. Hindi na po kinaya ang mag-boots na may heels. So, chinelas na lang muna tayo. Tara na. Yan, this is, bumili siya ng Yama cake sa tea house. Slice of heaven. Slice of heaven. Para lang naman to. Na may cheese. Tingnan niyo. Kita ba? Sarap kaya. Hindi nakikita eh. Ay, ano to? Ang daming stall. Uy, what's this? Diyan kaya pwede mag-park? Parang normal lang Oo, naman pwede dito. Ayun, ang parking area eh. Diba ang sarap? Okay lang. Hindi siya ganun kasarap. Hindi gusto ko kunin nyo sa ilalim. Parang normal lang naman na vanilla. Ay, ba't mo inaano yun? Kainin yun. Hi mga friends! So we're heading back to Manila, Bulacan. Ayan, pauwi na kami. So nagvolante kami yung pizza. Ayan sa likod. And then shawarma. Bakla. Ayan, narinig na naman. Pauwi na tayo. Super traffic sa Marcos Highway. Nang Google na.